Sige na, sinago na. Dapat kaliton ra. Pagkuan. Cut. Hindi pala ko siguro. Ako start. Pag adyan ay case, pag basa mo sa film ini. Game na. Okay, 9 rhyme. 9 rin. Says how to do. Ako ang mag-decide kung saan ko rin gusto ko. Ah. Maalat. Barat. Balat. 5, 4, 3, 2. Oh, nakairon na ka, Gado. Tapos, wala ka nito, bilat. Oh, wait! Batida. 2 shots in. Amo gani sa Oo, doon ang pinakamalas ko ba na pinakamalas. One shot round. Gina. Ako na. Ako ganito ba dyan? 5. Another. Or naman 5. Purutan na, layaki. Kamate, ito yun ang Nakabayong nice ngayon na ko. Okay, ano ba? Hindi ko nino. So now, yan kan. Mas kontra ko. Uy, summer ka. Oo, mag-shot sa Dagdagan. isa ka. Di, dapat kami kita maghungit. Grabe sa kasi. Sarap. Di magkuhan, magkuhan ng zap. Uy, Stop it. Get some help. Ikaw na. Dalawi ako. Epak mo man. Wait a minute! Who are you? Galing ko ang yung hard. Ay, di sa pwede. Dati ko sa pwede na hard. Dapat sa pa. Umala ko lagi nom. Ah, man. Ska baso tubig kasi sa punishment. Ay, ano mo din Nasa bakit. Ala, ska to. Ito yung sinis ka. Iskabaso Iskabaso na na tubig. tubig. Para madali Oo, sa ay mo. sakto. Oo, tubig. Para madali sa ay mo. Iskabaso. Iskabaso. Burot ka na din mo kumakituan. Kaya para lang madali yung ay mo. May trabaho mo sa mingar. Kasi, dili. Diyan ako ng tubig. Tama ka. Kasi prakpata na ito kasi ano ng babayo. Ang dami na yung siya pa. Ay, kamate. Dus anak ko kasi. Ako nga street man. Pwede masamay mo ako. Dos milik ka dyan. Pero pwede ka makuha sa tunga. Oy, oo, pwede. Ay, pwede ba dyan basta ang Pwede. bubot-ubot? At Pwede kasi, ikat. ikat na ito pagtaot pero kay para makuhaan. Stop it. Get some help. Kautin. Tapos dos. Dus mo dyan. Kanin na ako na. Tingin mo na. Imo Wala pa. yan eh. Ako dapat diba? Diba Ikaw, five ay, na oo. ako na sana? Etsa. Mukhaan niyo sila. Game. Shot. 5. Tanan lang yan. Ay, na person tagpuan. Painom. Amo gani. Ito, isa tama ba yun? Di ba Pasok ako sa mag-shot? tubig. Okay, Ay, sa baso tubig sa imo. Ay, para na siya mataas sa duty ay mo. Ikaw na lang ako kayo. Tandas man ako. Ano sa? Oo, dos ang pinakamalas kiba na Oo, para. Nakabayong nice ngayon na ko. Okay, ano ba? Hindi mo nino. Tapos na dos. Ay, kaya ka. Huli! Huli ikaw! Ako ikaw Di! Lahat manggol. Ikaw! Ewan ko Four na, four na, manggol. Kasi may pinakalas. Kasi may pinakalas. Gusto niya pinaka... Abo! Pugo! Pugo rin ako! Abo!
pwede pa sa paglaong. Dili, apil tanan. Huwag sabihin tapakaliton na dapat paglaong sa parang. Maut naman. Muro, pag kung gani, mag-break. Poledos. Para pa, ay sa para pa ito, dapat ito yun. Nakole. Ay, isa ka siya. Let's get Poledos. Alas na yun tuwan. Isa pa siya. Ikaw, Oh, mag-set ka ng rule sa pero dapat pero apil sa rule lang. For example na mag-English siya tanijo. Bawal lang Kung talaga. kaysay mo Bisaya, amoy mo kuha mo inyo. What? Or dili ba bawal mag-cellphone? Also mag-English. Oh, ay, Wait a minute. Who are you? ikaw. Ikaw kung ano yung mo gusto. Pwede ba pagtaas rag ka mo? Oo. Laglaw Or maglaong perme or Oo. mag si uno ikaw. Ayun na, paglaw ganun. Oo. Dahil na 4. O saan mo? Pero pwede nimo i-on or i-off. Na for example, on command so dapat maglaong tanan. Magtungaan dila. O sige go. Pero magkuha na ka. Mula ko na mag-on or mag-off. Oo. Ano, game mo. Ang dili mo follow, makainom ka. Oo, makainom. Game na. Basta mag-on ka, ilang ka, basta mag-on pa. Kung may pwede mo kuhan. I-on na? Magtungaan dila. Oh, pero apel na ba ka sa rule? Oo, sige. On. Ah. Pero kamaganda! Magranda! Ah! Oh, kayo ba, Cupid?